as we grow older, habang tumatanda tayo, pakaunti ng pakaunti ang stem cells natin. So, the less stem cells we have, the faster we age. By the age of 35, the estimate is that we only have 50% na lang ang ating stem cells. Can you imagine that? Eh, ano nangyari? Parang kailan lang eh, ang dami kong stem cells. Pagdating mo ng 35, 50% na lang ang stem cells ko. Pagdating mo ng senior year, nabigyan ka ng ID, senior, puro discount, pero wala ka na halos stem cells. Sabi nga ng isang senior citizen na kausap ko, Doc, napapansin ko lang, every year, parang padami ng padami ang aking supplements. Ibig sabihin, ngayon eh, meron akong para sa alta presyon, after one year, ba, meron akong para dagdag para sa arthritis, meron ng dagdag para sa diabetes, meron ng dagdag para sa prostate, meron ng dagdag, kung ano-ano, padami ng padami. Hindi na natin makakaila ang stem cell revolution. Stem cells are the fountain of youth. Ano ba ang fountain of youth? Saan ba makikita yon? Ano ba ito? No? Are these medicines? Are this food? No? Ito yon. Stem cells are considered the fountain of youth. It is a vital or a very essential part of our immune system. Importante yan, no? Repairs, regenerates our damaged cells. Ang stem cells po, nasa katawan natin. From birth hanggang tumanda tayo, may stem cells tayo. Nandiyan dyan yan. Typical example, na you get a cut, no? Nagkaroon ka ng sugat sa iyong braso, dumugo, you summon. Tatawagin mo ngayon ang stem cells mo, involuntarily, ang stem cells mo pupunta doon sa sugat para maghilom siya. Pupunta sa dugo para mag-clot siya, para tumigil ang pagdudugo. Otherwise, mauubusan tayo ng dugo. Then pupunta sa balat, sa skin natin, to create fibers, fibrous tissue para magkaroon ng scar, magkakaroon ng scar formation. Naghilom, no? Na-repair yung damaged na skin. Okay? That is a typical example of stem cells na mayroon tayo sa katawan. Also, na-fracture ka doing exercises, no? Nagbabike ka, nahulog ka, syempre yung buto na fracture na bali, misaligned, so para siyang gumagalaw, no? You cannot function kasi masakit, nabali yung buto. Your immune system does is call on your osteocytes. Osteo means bone. Okay? Kaya osteoporosis, yung matatanda, nagiging marupok ang mga buto. Osteoporosis. Bone cells, tatawagin ngayon yan, ng inyong immune system, papupuntahin doon sa nabali na buto para idugtong. Okay? So, anong gagawin ng iyong orthopedic surgeon, ng inyong doktor? I-immobilize. Hindi kayo pagagalawin. Lalagyan ng elastic bandage. Lalagyan niya ng simento. Sisementohin para hindi gumalaw. Kasi kung gumalaw, gagalaw-galaw. Hindi ho mag-a-align. That is the reason why sinisemento ang ating braso, sinisemento ang leg para hindi gumalaw, para mabigyan ng opportunity yung mga osteocytes, stem cells, magdugtong. Okay? So after a month, 2 months, 3 months, depende sa klase ng fracture, tatanggalin na yung iyong semento. I-x-rayhin, makikita, umumbok na yan, napakaraming osteocytes. Nadugtong na ang buto mo at pwede ka na ulit magbike, magtumakbo, and all of that, no? So these are examples of stem cells na meron tayo sa katawan. So whenever we have diseases, nagkakaroon tayo ng problema sa katawan, kailangan ma-repair yan. We call on our stem cells. Habang patanda, nagiging sakitin na tayo because we have lost a lot of our stem cells. The slower we heal, okay? Habang tayo tumatanda, mas tumatagal ang ating paghilom ng mga sugat, no? Dati-rati, pagka nag-basketball ka, teenager ka, high school, natapilok ka eh. Aba, after 1 week, balik ka na ulit, basketball. Aba, ngayon, it will take more than a week, no? Bakit? Ang tagal maghilom. Kasi kaunti na lang ang stem cells natin. So, ang tanong ngayon natin, paano tayo makakakuha ng stem cells na yan? How can we add stem cells to our system so that we will not be potentially malapit magkaroon ng sakit, mga infeksyon, no? Napakaswerte
natin lahat, especially to those who cannot afford to go to Europe, to go to stem cell therapists, no, na napaka-expensive, no, they don't have the means. So eto na tayo. We have Elixir Placenta. Now, Elixir Placenta has three ways of treating or giving us the benefits through stem cell therapy, DNA therapy, and anti-inflammatory therapy. Eh, wala naman akong sakit eh. Hindi ko kailangan yan eh. No. Tumatanda tayo. Diba? That's what I'm saying earlier. As you age, you lose a lot of stem cells. Ito yun. Once a day. Mag once a day ka, wala ka nararamdaman. Go. Once a day is good. No? And then, for enhancement or not only enhancement, for treatment. Wala naman kasi ng Elixir Placenta before. Wala yan eh. Ngayon lang tayo nagkaroon. So, siyempre, yung pasyente or the one who would like to take it, may sakit ngayon. Grabe siya. No? Let's say, nasa stage 2. Mataas ang diabetes, mataas ang blood sugar. Grabe ang hypertension because there's such a thing as severe hypertension. Then, you can start with 2 capsules. Not only enhancement, but for treatment purposes. Wag tayo magkakamali. Hindi ho ito gamot. Huwag patitigil yung mga gamot na iniinom nila. No? Continue mo lang yun, as I said. Pero ito yung pantulong, tumutulong. Because even if you take medicines for your problem, hypertension, parang palala ng palala. Sabi ni Doc, 1 tablet a day. Aba, last year yun. Eh ngayon gusto na niya 2 tablets twice a day na. Next year, 3 times na. See, palala ka ng palala. Because your body can only do so much. Pakaunti ng pakaunti ang stem cells mo eh. So, hindi ka na kasing lakas last 2 years ago. Kaya 3 times a day ka na ngayon. See, lumalala ang hypertension mo. Pero makokontrol lang siya if you take 3 times a day na. When, before, it was only once a day. But when you start this, Elixir Placenta, there is a very high possibility that you can go back to once a day.